I hope na gustuhan nyo ang aking video ito sa paggawa ng do-it-yourself handicraft or DIY handicraft gamit ang mga recycled materials. So guys, please don't forget to like and subscribe to my channel. At huwag kalimutang i-hit ang notification bell para lagi kayong updated sa mga darating ko pang mga videos. And don't forget to support my channel. And don't forget to like and subscribe again. So guys, see you and God bless para sa mga darating kong videos.